Title of the song? Dancing Queen. Dancing Queen, correct. Pero dapat sayawin katulad ng pagsayaw ni Julia Barreta. Kilala mo? Shota ni Gerald. Pero hindi niya papakasalan kasi hindi niya daw iniisip. Kilala ko yan. Music! Pero nakasakay na sanay. So, kaninong binyag dito ngayong umaga? Jack Noah. Kompleto dapat. Sinisisi niya na yung nag-decorate, bakit Zack Noah lang daw yung nilagay? Sa ospital, ipinanganak si Baby Zack! At sinong doktor ang nagpaanak kay Mariel? So, dapat kompleto. Para dalawa yung regalo mo itong tama. Ano pong ospital at sino yung doktor nila? Sa Sandig po. Sa Sandig. Okay, sino hong doktor? Sumaid ka. Talaga kung may mga kaibigan ka, tinutulungan ka. Ano? Ang galing! Kami lang yung kami lang yung naglalambada na parang folk dance. Ayos to Pangalan? Maika po. Ilang taon? 12. 28. May syota? Nililigawan? Nagugustuhan pero pagmamayari ng iba? Wala ka mo! Pantayan niyo to. Dito ka, Micah. Okay, the title of the song is? Macarena. Ayos si Macarena. Parang naka-isang bote to. Macarena lang naman. Ulit? Anong title? Macarena. Save daw natin ang Macarena. Sasawin natin. Sabi niya sana nag-belt muna ako, host Sherry. Ako, Zach, ipapatawad mo si tita. Thank you mo,